Pahina isang pagtakas na may bahid ng dugo. Sa gitna ng Amazon Rainforest, South America. Bang! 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 ta da da, da da Sa gitna ng rainforest, biglang nabasag ang katahimikan sa pamamagitan ng mabilis na putok ng baril. Ang mamasa-masa hangin ng rainforest ay agad na napuno ng masangsang at malakas na amoy ng usok. Whoosh! Biglang, isang tuwid na figure ang lumabas mula sa mga layer ng kakahuyan hindi, upang maging tumpak, ito ay dalawang tao. May isa pang figure na nakahiga sa kanyang likuran. Sa paghusga mula sa kahangahangang kurban na iyon, ito ay dapat na isang babae. Sa likod ng mga babae, hindi ito nakaapekto sa bilis at galaw niya. Mabilis siyang tumalon at hindi gumawa ng anumang ingay. Nawala ang tunog ng putok ng baril sa likuran niya, at bumagal siya ng kaunti. Sa isang mababang bush, kuminto siya pagkatapos maingat na tumingin sa paligid. Dahan daw ang inilapag ni Nico Magnes ang babaeng daladala niya sa lupa. Isang babaeng nasa kalakasan niya, nakapikit ang mga mata at tila na Gayunpaman, hindi nito na itago ang malaanghel niyang magandang mukha. Ito ay isang katanji tanging, may islan ngunit natural na mukha at mayroong isang walang kapantay na kagandahan sa castle ana na iyon. Sinuri muna ni Nico ang babae at kinumpirma na ayos lang siya. Pagkatapos ay nagsalita siya sa kanyang headset sa mahinang boses. "Edison, Edison, naririnig mo ba ako?" Makalipas ang mahabang panahon, wala pa ring reply mula sa kabilang linya. Unti-unting naging malungkot ang ipinintang mukha ni Nico. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan siya sa dalawa pang kasama, ngunit wala pa rin siyang nakuhang tugon. Tiyak na alam niya ang ibig sabihin noon. Huminga ng malalim si Nico bago niya kontaken ang huli niya mga kasama, Jimmy, Jimmy, naririnig mo ba ako? Kakatapos pa lang niya sa kanyang mga salita ay narinig niya kaagad ang isang malungkot at malamig na boses na tumatagos mula sa headset. Hindi ka makakaalis. Crash! Pagkatapos noon, may malakas na tunog mula sa headset. Parang dinurog ng diretso ang headset sa kabilang dulo. Sa sandaling iyon, naikuyong ni Nico ang kanyang mga kamao. Ang malungkot niyang tingin ay namumula na ngayon ng dugo. Isang mayaman at halos matibay na madugong mamamatay-tao na aura ang lumabas sa kanyang katawan. Ang kanyang galit at layunin ng pagpatay ay parang isang bumubuhay na bunganga ng bulkan at sesabog anumang oras at kahit saan. Tinanggal ni Nico ang headset. Ang kanyang mukha ay walang emosyon at kalmado, at ang kanyang galit na galit na layunin ng pagpatay ay pinigilan niya. Sa wakas, siya ay naging walang kapantay na kalmado, tulad ng isang pool ng walang tubig na tubig. Malalaman ng mga nakakakilala sa kanya na siya talaga ang pinaka-nakakatakot sa estadong ito. Nang magalit si Lord Magnus, damaloy ang dugo. Ito ay hindi gumaganap ng isang walang kabuluhang pangalan, ngunit isang pinakamataas na prestihiyo sa madilim na mundo na nakuha sa pamamagitan ng hindi mabilang na mga labanan at walang katapusan na pagpatay. Sinimulan ni Nico na suriin ang sarili niyang mga sugat. Lahat ng uri ng sugat ay nasa buong katawan niya. Ano mang banayad na paggalaw ay hihilahin ang kanyang mga sugat, at ang dugo ay lalabas muli. Sa isang babaeng na koma, magiging mahirap para sa kanya na makatakas mula sa hindi mabilang na nakamamatay na mga bitag na itinakda ng kaaway. Ngunit ang salitang, imposible, ay tiyak na wala sa kanyang diksyonaryo. Ilang kilometro ang layo. Isang bundok na halatang bininyagan ng digmaan. May balbas na lalaki na may hawak na headset sa kamay. Siya ay matangkad at matibay, nakasuot ng camouflage na uniforme, at ang kanyang mga cuffs ay naka-roll up na nagpapakita ng kanyang cardinal at mapurol ng mga kalamnan. Isang sundalong Caribbean ang nakahiga sa larangan ng digmaan sa harap niya. Ang batang sundalo ay nawala ng mga paa, at ang kanyang mukha ay pininturahan ng usok, ngunit ang determinasyon lamang at walang panghihinayang sa kanyang inusenteng mukha. Isang tao lang at maaari siyang makalabas sa aming kulungan at pumatay ng labin limang sundalo namin. Ito ay hindi ka Gayunpaman, oras na para matapos ang labanang ito. Isang maliit na isda na lang ang mapupuntahan. Malamig na nagsalita ang lalaking balbas, pagkatapos ay isang kislap ng nakamamatay na lamig ang bumungad sa kanyang mga mata, at ang maliit na isda na iyon ay alas dose na. May kasama siyang babae kaya hindi siya makakalayo. Viper, Scorpion, Kayong dalawa ay agad na humantong sa lahat ng mga sundalo upang palibutan siya ng mabilis hanggat maaari. Kahit anong mangyari, hindi namin siya papayagang ilabas ang babae. Ang babaeng iyon ay nagkakahalaga ng isandaang milyong dolyar. Oo, kapitan. Sa paligid niya, sumigaw ang dalawang lalaki bilang tugon, bawat isa sa kanila ay may hawak na sandata. Nagpakita sila ng walang katulad na mabangis at matapang, na may nakalimbag na presensya sa kanilang mga katawan. Madaling isipin ng isang tao kung gaano sila kalupit sa larangan ng digmaan. Ang mga lalaking nagngangalang Viper at Scorpion ay nagorganisa ng kanilang mga pangkat ng mga mandirigma, halos dalawampu sa kanila. Pagkatapos ay ginamit nila ang kagubatan bilang takip at mabilis na hinabol pasulong. Lumakad din pasulong ang lalaking balbas. Nilimpasan niya ang putol-putol na katawan ng sundalong Carobian na namatay sa labanan at inihagis ang durog na earpiece sa kanyang kamay. Kanina lang, may narinig siyang boses na nagmumula sa headset, at kinuha niya ito para sagutin ang tawag. Sa isang bakanteng espasyo sa gitna ng kagubatan. Dahan daw ang nagising si Sally at nagulat siya sa nakakasilaw na liwanag. Ilang beses na kumurap ang kanyang pilikmata, at unti-unting nasanay sa paligid. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa isang tuyong lupa na napapaligiran ng mga sinaunang puno, at ang nagliliyab na sikat ng araw ay sumikat sa mga makakapal na sanga ng mga dahon ng mga punong ito. Nasaan ba talaga siya? Agad namang kinabahan si Sally. Bakas ng gulat ang bumungad sa matubig niyang magagandang mata. Naalala niya, bago siya nahimitay, may malakas na pagsabog, at naramdaman niya ang isang malakas at mainit na braso na humawak sa kanya bago siya nawalan ng malay. Maliban doon, wala siyang kamalay-malay sa nangyari hanggang sa nagising siya sa sandaling ito. So nagising ka na rin sa wakas. Malamig, isang mahina at magnetic na boses ang dumating. Nagmamadaling nilingga ni Sally ang pinanggalingan ng boses at may nakita siyang ilang metro ang layo mula sa open space, natuwid na nakatayo na parang sibat. Nang makita niya ang lalaki, nakaramdam siya ng init sa puso nito, na para bang nakahanap na ng tahanan ang walang ugat na itake. Ang takot at takot sa kanyang puso ay unti-unting napalitan ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng seguridad. Sa sumunod na sandali, naramdaman ni Sally na tinusok ng karayom ang kanyang puso. May bumuhos na luha sa mapupulan niyang mga mata. Ang lalaking nasa harapan niya ay kalahating hubad. At ang tanging nakikita niya ay ang kanyang mga sugat. Ang ilan sa mga sugat ay umaagos pa ng dugo, at ang kanyang katawan ay tila kinulayan ng pula. Ito ay medyo nakamamanghang tanawin. Sa mga sandaling ito, may hawak na sable ang lalaki at may dagwang sugat sa gilid ng kanyang baywang. May isang tumpok ng mga uling sa lupa, at sinunog ng lalaki ang pula ng sable. Pinutol niya ang sugat, at inahit ang bulok na laman na may maliwanag na pamamaga. Pagkatapos ay umabot pa siya sa loob gamit ang kanyang kamay, na para bang ilalabas ang mga pira-piraso ng bala o kung ano. Nang makita niya iyon ay nakaramdam ng kabasisali para sa kanya. Ibinuka niya ang kanyang bibig, may gustong sabihin, ngunit hindi makapagsalita. Masama talaga ang loob niya sa kanya. Gusto niyang tumulong ngunit hindi niya alam kung paano. Para sa kanilang pagtakas, kung hindi para sa proteksyon ng lalaking ito, siya ay nahulog sa mga kamay ng mga armadong sundalo. Marahil ang naghihintay sa kanya ay mas masahol pa sa kamatayan. Siya ay palaging isang malakas na babae sa mata ng iba, ngunit siya rin ay isang iceberg goddess sa mata ng iba. Bihira siyang maging emosyonal, ngunit sa lahat ng paglalakbay na ito, nakita niya ang katapangan, pangako, at kawalang takot ng isang lalaki. Sa puntong ito, bumunot si Nico ng bala mula sa dogwang sugat sa gilid ng kanyang baywang. Inipit niya ang bala sa pagitan ng kanyang mga daliri at itinapon sa lupa. Pagkatapos ay lumingon siya at tumingin kay Sally, na nakaupo na, at sinabi niya sa malamig na boses, may tubig sa harap mo, at ilang mga ligaw na prutas at mga ugat, kainin mo lang lahat. Maaaring hindi ito masarap, ngunit mas mabuti pa rin ito kaysa sa gutom. Mayroon ka lang limang minuto. Dahil doon, naglakad si Nico sa kabilang panig, pinutol ang isang pangmilitar na kamiseta, at sinimulang baluti ng sugat sa gilid ng kanyang baywang. Matapos ilabas ang bala, mas nakahinga siya ng maluwag. Kung hindi niya yun ilalabas, hindi lang makakaapekto sa mga susunod niyang galaw, kundi ang sugat ay magdudulot din ng, kundi ang sugat ay magdudulot din ng pamamaga. Sa mamasama sana rainforest na ito, alam niya ng malinaw kung ano ang mga kahihinatnan kapag nagdulot ng pamamaga ang naturang sugat. Kinagat ni Sally ang kanyang mga ngipin. Sa buong paglalakbay sa ngayon, medyo sanay na siya sa tono ng pag-uutos ng lalaking ito. Baka hindi rin maniwala ang mga tao kung alam nila ang nangyari sa kanya. Sa maunlad na lungsod kung saan siya nakatira, siya ay isang diyosa na pag-iral, at bawat lalaki ay magiging magalang at maingat lamang sa kanya sila ay ganap na hindi katulad ng taong ito na may malamig na mukha at walang ngiti at siya ay pakadominant. Gutom na talaga si Sally Kinuha niya ang bote ng tubig sa harapan niya at sumimsem ng ilang lagok ng tubig Pagkatapos ay tumingin siya sa mga ligaw na prutas sa lupa Kinagat niya ang kanyang mga ngipin ngunit kalaunan ay pinulot iyon at inilagay sa kanyang bibig ang mga ligaw na prutas na ito ay halatang hindi pahinog, at medyo mapait ang lasa, tiyak na hindi masarap, ngunit kinain pa rin ni Sally ang lahat. Pagkatapos ay tumayo siya, naglakad papunta sa open space sa harap niya, at habang hindi nakatingin si Nico, yumuko siya, kinuha ang slug na may bahid ng dugo mula sa lupa, at hinawakan ito ng mahigpit sa kamay niya. Sa oras na ito ay natapos na ni Nico ang pagbabalot ng kanyang sugat at isuot muli ang kanyang camouflage combat uniform. Iniangat niya ang ulo para tingnan si Sally. Ang mahabang damit ng babae ay napunit sa maraming lugar, lalo na sa lelayan. Dahil sa mahabang lamat, ang orihinal niyang nakatago na payat na puting mga binti ay namumukod-tangi, nalubhang kaakit-akit. Marami na ring magagandang babae ang nakita ni Nico, ngunit kapag naiisip niya iyon ay tila wala pa siyang nakitang babaeng may magandang hitsura o ugali. Hindi niya alam kung sino ang babaeng ito, ngunit kung isa sa alang-alang ang ugali nito, tiyak na galing ito sa hindi pangkaraniwang pinagmulan. Ang magandang bagay ay ang babaeng ito ay walang kakulaita ng mga marangal na kababaihan, at siya ay naging malakas at mahinahon sa lahat ng paraan, na palaging isang malaking tulong sa kanya. Ang kanyang misyon ay ay escort ang babaeng ito hanggang sa labas at lumabas mula sa pagkubkob ng kaaway, hanggang sa matugunan nila ang mga reinforcement. Wei! Huminga ng malalim si Nico at iniisip na malapit na ang oras. Tumayo siya, tinanggal ang bulletproof vest, lumapit kay Sally, at sinabing, isuot mo ito. Hindi, mas kailangan mo ito kaysa sa akin, sabi ni Sally. Isuot mo. Ang mga salita ni Nico ay dumating na may hindi mapag-aalin lang ng mga mapagkakatiwalaan. Ikaw. Medyo nakaramdam ng inis si Sally sa loob, ngunit sa wakas ay kinuha niya ang bulletproof vest at isinuot. Sumama ka sa akin. Ibinuka ni Nico ang bibig at naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Ang kanyang seryosong mukha ay kalmado at kalmado, ang kanyang mga mapupungay na mga mata ay malabong sumasalamin sa kaunting pahiwatig ng mapait na layunin ng pagpatay. Hawak niya ang isang M99 sniper rifle sa kanyang kamay at naglakad sa kagubatan, ngunit hindi siya aalis sa kagubatan, ngunit pawrong Bumilis ang tibok ng puso ni Sally nang malaman niyang may laban na naman ang magaganap. Dahil muli niyang naramdaman ang pre-battle air na iyon mula sa katawan ni Nico Calmado, na kolekta, at mapanganib. Pahina dalawa si Lord Magnus na malamig ang dugo. Bilang karagdagan kay Nico, mayroong apat na kasamahan ng Dragon Shade sa rescue operation na ito. Sa simula ng pagliligtas na ito, gayon paman, nakakuha sila ng maling impormasyon, at nang dumating sila, diretso silang nahulog sa pagkubkob ng mga kaaway. Dahil sa kawalan, nagawa pa rin nilang iligtas si Sally sa pamumuno ni Nico. Matiyak ang kanyang kaligtasan, inutusan ni Nico ang natitirang apat na mandirigma na maghiwa-hiwalay upang maakit ang mga kalaban. Ngayon lang, gayon pa man, nang subukan niyang makipag-ugnayan sa lahat ng apat na kasamahan, wala siyang nakuhang sagot. Malinaw, lahat sila ay pinatay. Kung nananatili lang sila sa orihinal na ruta ng pagtakas, tiyak na makakaharap nila ang higit pang mga kaaway sa unahan. Kasabay nito, mayroon pa rin buong tropa ng mga kalaban na humahabol sa likod nila. Kapag nahuli sila sa ganong sitwasyon, medyo mahirap para sa kanila na makawala muli sa kanilang pagkubkob. Kung siya ay nag-iisa, siya ay walang takot, ngunit si Sally ay kasama niya at kailangan niya ang kanyang proteksyon. Kaya naman tumalikod siya. Ang kailangan lang niyang gawin ay patayin ang mga humahabol sa likod niya ng biglaan. Sa luntiang rainforest na ito, ang buong lupa ay natatakpan ng walang katapusang mga sinaunang puno at mababang palumpong. Kahit na ang nagliliyab na araw ay hindi makapagbigay ng liwanag nito sa kabila ng mga dahon, at ang kawalan ng araw ay muling nagdaragdag sa natural na pakiramdam ng kadiliman at halumigmig. Sa makulimlim na agos ng hangin na iyon, tila nagkaroon ng lubhang nakapanlulumong kapaligiran, na parabang may isang dinakikitang lambat mula sa dilim. Si Nico, na karaniwang kilala bilang Dragon Emperor, ay ang pinakamalakas na sundalo sa Dragon Shade sa kanyang walang kapantay na lakas at kasanayan sa pakikipaglaban. Ang halos brutal na espesyal na pagsasanay ng Dragon Shade ay nakakatulong sa kanya na umakap sa lahat ng uri ng mga lupain. Para sa mga ordinaryong tao, ang rainforest na ito ay maaaring isang krisis, ngunit para sa kanya, ito ay hindi talagang isang malaking bagay. Sa kanyang matalas na instinct na maihahambing sa isang mabangis na hayop, pinangunahan niya si Sally sa rainforest. Pinangunahan niya si Sally sa rainforest na may sariling matalas na instinct na maihahambing sa isang mabangis na hayop. Hinuhusgahan niya ang sitwasyon sa palabas sa pamamagitan ng mga tunog, at samantala, sinubukan niyang maghanap ng mga direksyon sa pamamagitan ng amoy ng pagganap. Sumunod ka sa akin, sa ganitong paraan. Tandaan mo, ilagay mo ang paamo sa nilakad ko lang mahinang boses na sabi ni Nico kay Sally sa likuran niya. Tumango si Sali sa primitive rainforest na ito, magsisinungaling siya para sabihing wala siyang takot at kaba sa kanyang puso. Tanging, para sa kanya, sa tuwing tumangala siya at makita ang tuwid at kahangahangang pigurang ito sa kanyang harapan, mababawasan ang pagkabalisa sa kanyang puso, ngunit sa halip, magkakaroon ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng seguridad. Iyan ay isang pakiramdam ng pag-asa. Kung wala ang lalaking ito sa kanyang tabi, sa gitna ng rainforest na ito, marahil ay hindi siya magkakaroon ng lakas ng loob na kumapit ng kalahating minuto. Si Nico, sa kanyang mayamang karanasan sa rainforest, ay dumirecho sa kanan at talagang nakakita ng mataas na lupa. Inakay ni Nico si Sally para makalusot, at nang makarating sila sa mataas na lugar, nakakita si Nico ng isang maliit na natural na kweba na kasya lang ng taong nakayuko sa loob. Pumasok ka sa kuwebang ito, at ano man ang mangyari, huwag kang gumawa ng ingay at huwag kang lalabas. Sabi ni Nico sa malalim na boses. Ikaw ba, lalaban ka ba? Tanong ni Sally. Hindi umimik si Nico, walang emosyong nakatingin kay Sally. Sa bandang huli, kinuha na lang niya si Sally ng buo at pinalamanan sa loob ng kuweba, bago niya sinimulang iset up ang camouflage. Kinagat ni Sally ang kanyang mga ngipin, napako ang kanyang mga mata sa lalaki. Kahit na sa ganong krisis, hindi niya makikita ang kaunting gulat at pagkabalisa mula sa lalaking ito. Palagi siyang mukhang kalmado at nakolekta, na parang ang lahat ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ang lalaki ay nagkaroon ng maraming sugat sa kanyang katawan dahil lamang sa gusto niyang protektahan siya. Naalala pa niya ang malakas na pagsabog na narinig niya bago siya nawala ng malay. Matapos magising, hindi siya nasaktan. Tiyak na ginamit ng lalaking ito ang kanyang katawan upang protektahan siya mula sa mga alo ng hangin na tinatangay ng malaking pagsabog. Ano man ang panganib na harapin niya, parati siyang bundok na matayog sa harapan niya, na nagbibigay sa kanya ng ligtas na kanlungan. Babalik ka, hindi ba? Hindi maiwasang magtanong misali. Sally. Tiningnan siya ni Nico at sinabing, ito ay isang larangan ng digmaan, hindi isang laro. Mabilis na nagbabago ang sitwasyon sa larangan ng digmaan, at walang nagsasabing maiiwasan nila ang lahat ng mga sorpresa at panganib. Hindi ko rin kaya. Kinagat ni Sally ang pangibabang labi at ipinakita ang malakristal ng ngipin, pasensya na hindi ako nakakatulong. Ang magagawa ko lang ay tulungan ang sarili ko. Kaya, maaari mo ba akong bigyan ng kutsilyo? Natigilan si Nico, at isang dampi ng lamang ang dumaloy mula sa malamig niyang mga mata. Huminga siya ng malalim, naglabas ng sable, at iniabot kay Sally. Naiintindihan niya ang ibig sabihin ni Sally. Kung hindi siya makakabalik at siya ay natagpuan ng mga kaaway, ang tanging magagawa niya ay gamitin ang kutsilyo upang wakasan ang kanyang sariling pagdurusa. Ang kamatayan ay maaaring kakilakilabot, ngunit ang mas masahol pa ay ang kahihiyan at sakit ng hindi kilalang hinaharap. Mas mabuti na ang kamatayan kaysa mahulog sa kamay ng mga militanteng iyon. Inayos na ni Nico ang camouflage sa bakana ng kweba para walang makapansin dito. Sa wakas, sinabi niya kay Sally, tandaan mo ang aking mga salita. Isa pa, hindi pa oras para maging desperado, kaya hawakan mo ang saber sa iyong kamay at huwag mong sakta ng iyong sarili. Pagkatapos ng mga salitang ito, tahimik na umalis si Nico. Sa likod ng mga layer ng camouflage sa loob ng butas, nakayuko si Sally na hindi gumagalaw. Ginamit niya ang kanyang kanang kamay upang mahigpit na hawakan ang hawakan ng sable. Kinabahan siya na namumula ang mga daliri niya sa abnormal na puti. Kailangan mong bumalik. Kailangan mong bumalik. Bulong ni Sally sa sarili. Ang lahat ng kanyang lakas, sa sandaling ito, ay natunaw na parang yelo, at ang mga luhang kanina pa namumuo sa kanyang mga mata ay umaagos sa kanyang mga pisngi. Mataas na lupa. Si Nico, hindi kumikibo na parang estatwa ay naghihintay sa pagtambang ginamit niya ang paligid upang takpan ang sarili at ang camouflage uniform na suot niya ay nakakatulong sa kanya na makibagay sa kapaligiran sa kanyang kamay ay isang M99 sniper rifle at ang kanyang kanang mata ay nakatutok sa sniper scope mukha siyang kalmado at handa na sa panibagong madugong laban sa anumang oras ilang sandali pa biglang tumawid ang kanilang figure sa sniper scope sila ay tila lubhang maingat, palusot kasama sa isang mabilis na tulan. Gayunpaman, imposible pa rin makatakas kay Nico. Sa wakas, malamig na tumawa si Nico, at baka sa kanyang mga mata ang nakakatakot na hangarin sa pagpatay. Ang kanang hintuturo niya na nakahawak sa gatilyo ay unti-unting lumakas. Habang parami ng parami ang mga figure na lumabas mula sa sniper scope, walang pag-aalinlangan na hinailan ni Nico ang gatilyo. Phew! Siyempre, inilagay niya ang baril gamit ang silencer. Gayunpaman, ang matalim na sipol ng bala ng sniper na tumatago sa walang laman ay nakatatak pa rin sa tainga, at diretsyong pumutok ang bala. Pagkatapos ng isang shot, hindi na nagabala si Nico na tingnan ang resulta. Itinagilid niya ng kaunti ang baril at muling nagpaputok ng dalawa pang putok. Phew! Phew! Dalawang bala pa ang tumama sa harapan. Tatlong bala ang pinalabas sa halos kaparehong sandali, at ang gayong mabilis na mga maniobra ay walang kapantay. Sa tamang direksyon sa unahan, sinusundan ni Viper ang mga baka at pinangunahan ng isang grupo ng mga armadong lalaki patungo sa harapan ng biglang. Bang! Ang ulo ng isang mandirigma ay sumabog sa kanyang harapan, ang pinaghalong puti at pula ay tumalsik sa hangin, at pagkatapos ay tumalsik pababa. Hindi lang yan. Sa isang kisap lang ng kanyang mata. Bang! Bang! Dalawa pang militante ang binaril sa mga kilay ng bigla ang mga bala, at sunod-sunod na pagsabog ng ulo ang umalingaungaw sa takot. Napagtanto lamang ni Viper ang nangyari sa puntong ito. Nagbago ang kanyang mukha at sumigaw siya, atake ng kaaway, magtago, magtago. Ang iba sa mga militante ay naghahanap ng taguan o nakaobaba na. Bang! Gayunpaman, ang isang armadong militante ay malapit ng magtago sa likod ng ilang malalaking puno, ngunit sa wakas ay isang hakbang na masyadong mabagal, at isang bala ang dumiretso sa kanyang dibdib at tiyan, na naglalabas ng malaking buga ng dugo, at ang kanyang sarili. Buong katawan ay halos na hati sa dalawa. Whoosh. Sa mataas na lugar, mabangis na gumalaw ang tinambangan na katawan ni Nico, parang kuneho na bumababa. Ang kanyang bilis ay hindi kapanipaniwala, at tumakbo siya sa direksyon ng mga militante. Pahina tatlong espesyal na pagpatay. Ako. Viper mata kumikislap uhaw sa dugo at accelerated, ekstrang isang sulyap sa paligid sa kanya apat na mandirigma ay snipe, ngunit hindi ipaalam sa kanya pabalik, ngunit bilang kong natagpuan biktima tulad ng kagalakan at pagtaas. Kung maaaring siya ang unang pumatay sa target at makuha ang babae bago ang iba, maaari siyang makakuha ng hiwalay na 10% ng bayad. Sa mundong ito, ang pera ay nakakabaliw sa mga tao, kahit na ang kabayaran ng kanilang buhay. Sumunod ka sa akin, nasa unahan ng target, sugatan na siya at may puki, hindi na siya makakalayo. Sigaw ni Viper sa mahinang boses habang inaayos ang mga armadong mandirigma sa paligid niya at ikinakalat ang mga ito mula sa isa't isa, sumisid ng matalim sa direksyon kung saan nang gagaling ang nakakandadong putok. Siyempre, sa proseso, hindi nakalimutan ni Viper na makipag-ugnay sa lalaking balbas, pagkatapos ng lahat, iyon ay ang kanyang kapitan. Ang lalaking balbas ay hindi nagmamadali mula sa likuran at nang matanggap ang mensahe ni Viper, ang kanyang mukha ay natigilan at ang kanyang makapal na dobling kilay ay niniting. Nagkaroon ng away sa panig ni Viper. Ibang iba ito sa kanyang pangitain, akala niya ay tatakas ang sundalong espesyal na puwersa na ang target patungo sa harapan at pagkatapos ay mahuhulog sa pagkubkob ng ikaapat at ikalimang detachment, ngunit hindi niya akalain na ang kabilang panig ay tumalikod at tinatarget ang mga humahabol sa likod niya para salakayin at pumatay. Damn! Sumambulat ang balbas, agad niyang kinontak ang dalawang detachment ng mga manlalaban na nasa harapan niya at sinabihan silang bilasan na lumapit at isara ang bilog, at ipinalam din kay Scorpion na pangunahan ang iba pang armadong mandirigma para mabilis na suportahan si Viper. Sa rainforest, pagkatapos ng tunog ng apat na sniper rifles, bumalik ang lahat sa kapayapaan. Inakay ni Viper ang anim na natitirang mandirigma sa kanyang paligid para sumisid pa sulong, ngunit patay na naman ang lahat ng nasa paligid niya, walang kahit kaititing na ingay o hininga, na parabang ilusyon lang ang putok ng baril na umalangaw-ngaw. Isang pagsisid upang makita ang isang silweta, at hindi maramdaman ang pagkakaroon ng anumang hindi pangkaraniwang hininga, tanging ang uri ng patay na katahimikan sa primeval rainforest. Unti-unti, Viper -unti, Snow ay naging isang layer ng pinong pawis, mahigpit dripping isang AK-47 kamay palms ay din ng kaunti, mamasa-masa, siya ay tumingin mahirap swallowed, ang buong tao ay nagsimulang magkaroon ng isang uri ng malamig na buhok shrug ang pakiramdam. Malabo niyang naramdaman na sa isang lugar na hindi niya nakikita ay tila may isang pares ng malamig at walang pakiramdam na mga matang nakatingin sa kanya. Iyan ay isang pares ng mga mata ng kamatayan. Unti-unti, ang nakapaligid na hangin ay tila nagyelo na parang ang bawat paghinga ay magiging walang kapantay na mabigat. Kaya na ang isang makapal na presyon sapat na upang himukin ang mga tao mabaliw durog sa. Hindi lamang Viper, kundi pati na rin ang iba pang mga armadong mandirigma ang nakadama nito. May panganib. Hindi napigilan ni Viper ang sumigaw. Gayunpaman, ito ay masyadong mabagal, saglit lang. Whoosh! Isang figure mula sa gilid ng bushes diagonal sprint out sa isang maikling sandali, ang sprint bilis ay umabot sa punto ng bilis, tulad ng hangin at kidlat sprint off. Pagkatapos ay isang kulay dugong talam ang dumaan sa lalamunan ng isang armadong mandirigma sa harap niya. Nguso. Ang lalamunan ng mandirigmang ito ay agad na naputol ang isang madugong biyak, na umaahon mula sa dugo tulad ng isang haligi ng dugo, na tumaas sa langit. Muling itinaas ang kulay dugong talam, at ang talam ng sable, na natatakpan ng isang patong ng dugo, ay dumaan sa lalamunan ng isa pang sundalo sa gilid. Bang! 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 Umalingaungaw ang tatlong matatalas na putok ng baril at ang tatlong armadong mandirigman na kakariak lang ay walang oras na gumawa ng anumang ganting atake, at ang kanilang mga kilay ay permanenteng nakaframe na may butas ng bala. Ang Malajos na figure ay muling sumugod at lumagpas sa huling armadong mandirigma, agad na naglabas ng panibagong pagbuhos ng dugo sa dogwang sable sa kanyang kamay. Umuungol. Sa wakas ay nagre-react na si Viper, umungol siya, agad na tumalikod ang AK-47 sa kanyang kamay at akmang hihilahin ang gatilyo para sa isang malawak na sweeping shot. Phew! Gayunpaman, isang tunog ng pagsipol ang umalangaungaw at isang mabagsik na sipa sa paa, tulad ng isang cannonball, ang tumawid sa braso ni Viper na may hawak na baril. Kachaw! Isang nakakatusok at walang kapantay na tunog ng bali ng braso, ang AK-47 na hawak ni Viper sa kanyang kamay ay bumagsak sa epekto ng napakalaking momentum ng binti na iyon, at nabali ang kanyang kanang braso. Kinilabutan si Viper ng lumingon siya at nakita ang black hole sa bibig ng baril na nakaharap sa kanya. B92 pistol iyon. Bang! Ang baril ay tumaas at nahulog, at ang viper ay bumagsak ng diretsyo sa lupa, dilat ang mga mata, patay. Matapos walisin ang battlefield na ito, huminga ng malalim si Nico, mabilis niyang kinuha isa-isa ang mga tactical backpack ng mga militanteng ito at pinagmasdan ang mga ito, bukod pa sa ilang pagkain at malinis na tubig, may mga bala sa loob. Ang nagpaningning sa mga mata ni Nico ay mayroon talagang anti-personal mind doon. Inalis ni Nico ang lahat ng anti personal mine, kinuha ang dalawang M16, nilagyan ng sapat na bala, at sa isang kislap ng kanyang katawan, hindi nagtagal ay nawala niya ang paningin sa mga ito sa mga layer ng rainforest. Pagkalipas ng ilang sandali, tatlong pangkat ng mga militante ang sa wakas ay dumating, at sila ay nagpakita sa lugar kung saan ang labanan ay nakipaglaban, at nakakita din ng isang bangkay na nakahandusay sa lupa, kung saan ay ang patay na Viper. Kasunod nito, ang lalaking balbas ay dumating, pagkatapos makita ang larangang ito ng digmaan na naglalabas ng amoy ng dugo, ang kanyang mukha ay naging mas madilim, ang kanyang mga mata ay kumikislap na may nakatutuwang galit na layuning pagpatay. Ang tanga na ito, sinusubukang maging sakam na mag-isa, hindi naghihintay na magsama-sama ang mga tao sa pagtugis, siya ang nagkusa. Ang balbas na lalaki ay nagsalita sa malamig na boses, pagkatapos ay tumingin siya sa harapan, ang kanyang ilong ay sumangot ng malakas, na parang sa pagkakakilanlan kung anong amoy. Sa wakas, itinuro niya ang kanyang kamay sa harapan at sinabi sa malamig na boses, ang taong iyon ay tumatakas patungo sa direksyong ito, kumalat at humabol sa kanya. Hindi ako naniniwala na sa kagubatan na ito, hanggang saan siya makakatakas kasama ang isang babae kapag siya ay nasugatan. Sa puntong ito, ang mga natitirang armadong mandirigma ng Balbas ay nagtipon, humigit kumulang 27 o 28 tao, bawat isa ay may espiritong mamamatay tao, sinusunod nila ang mga utos ng lalaking Balbas, na nakakalat upang bumuo ng isang bilog sa paligid ng isa't isa, at ito ay sumisid pa sulong. Sa nakaraang karanasan, ang mga militanting mandirigma na ito ay mas maingat, ang kanilang pagkakakilanlan ay talagang mga mersenaryo, ang isa ay nasa larangan ng digmaan sa loob ng maraming taon. Sa makatuwid, sa rainforest na ito, alam nila kung paano lumabas sa paligid sa tulong ng takip at hindi ilantad ang kanilang mga sarili hanggat maaari. Ganun pa pagkaraan ng ilang distansya, biglang nagbago ang mukha ng lalaking balbas, at bigla siyang sumigaw. May panganib! Phew! Para bang tutupere ng sinabi ng lalaking balbas, kasabay ng pagbibigay niya ng babala ay umalangaw-ngaw ang isang tumagos na sipol. Para sa mga mersenaryong ito, alam nila kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng ganoong tunog ng pagsipol mula sa kawalan. Mga Sniper Warhead Bang! Tiyak na, isang sniper slug ang pumutok at isang mersenaryong ulo ang sumabog sa tunog. Tila ito ay isang chain reaction, ang susunod na pangalawa, Pangatlo, mga mercenaryo isa-isa sa ilalim ng pag-atake ng walang Diyos na mga sniper warhead na iyon, na wala kahit saan magtago, gaano man sila nagtago, namamatay ng hindi alam kung paano sila namatay. Kontra-atake. Bigyan mo ako ng counter-attack. ang balbas na lalaki, kinuha niya ang isang light machine gun at mabilis na nagpaputok pa sulong. Tadadadada. Sa pangunguna ng lalaking balbas, ang iba pang mga mercenaryo ay nagwalas din ng kanilang mga baril at nagpaputok ng isang malakas na atake ng apoy. Sa harap, isang bunker, isang figure ang sumugod palabas, gamulong sa lupa, ang mga kamay ng sniper rifle ay inilagay sa kanyang mga kamay sa lupa, kaliwa at kanang mga kamay bawat isa ay may hawak na isang M16, sabay-sabay na hinayla ang gatilyo, ang nguso ng ang baril ay naglabas ng isang landas ng apoy, isang bilog ng mga bala sa harap ng sweep, Eksaktong siniko ito, naubos na ang bala ng sniper rifle, walang angkop na sniper warhead ang nakolektang bala, kaya assault rifle na lang ang magagamit niya. Lumitaw si Niko na nagpaputok, ang harapan ng mga mercenaryong iyon ay nakalock din ang kanyang posisyon, ang mga malamig at matatapang na mercenary na ito na may malakas na pagsugpo ng apoy, ay nagsimulang lumapit sa direksyon ni Niko. Ang mukha ni Nico ay parang isang sinaunang balon, na walang kahit kaititing na labis na emosyon, kalmado lamang at sapat na nakolekta. Nagsimula siyang tumakbo sa kanyang katawan, patuloy na nagpaputok habang ginagawa niya ito. Kasabay nito ang paggamit ng nakapaligid na pasuray-suray na kagubatan upang takpan ang kanilang mga sarili, kung minsan ay tigre sa lupa, at kung minsan ay sunod-sunod na gumugulong, hindi mabilang na mga bala ang sumisipol sa kanyang tagiliran, at kahit ilang beses ay halos tumama sa kanyang katawan ang isang ligaw na bala, isang malapit at mapanganib. Sa kabila ng panganib, ang ganting pag-atake ni Nico ay hindi gaanong hindi maayos, at ang dalawang assault rifles ay tila ginamit niya bilang mga sniper rifles, na tumatama sa point blank. Bang, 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 bang. Biglang nag flip gun counter attack si Nico, sumipol ang nguso ng bala patungo sa harapan, ang harap mula sa kanang bahagi ng paghabol sa tatlong mercenario ay lilito na lang, ay ang sumisipol na mga bala ay tumangay at nahulog sa lugar. Bumaba ang mukha ni Nico, ang magkabilang paa ay biglang nag-imbak ng kapangyarihan, ang bilis niya ay biglang tumaas, patungo sa kaliwang harapan ang direksyon ng mabilis na pagtakbo. Isa itong mataas na lugar at lugar kung saan nagtatago si Sally. Pahina apat na booby trap. Sally crouch sa yungib, ang kanang kamay ay mahirap pa rin hawakan ang manyeb sable, ay sa ilalim ng labis na puwersa, daliri joints ay puti. Kapag siya ay nag-iisa, nadaman niya ang kanyang sariling kawalang halaga, pagkabalisa at gulat na sumalakay. Noon niya napagtanto na si Nico lang ang naging tiwala niya sa mapahamak na rainforest na ito. Inilatag ni Nico ang napakahusay na pagbabalat kayo sa pasukan ng kweba, hindi niya makita ang sitwasyon sa labas, ngunit malabo niyang narinig ang mga putok ng umaalo na putok ng baril. Bawat putok na tumutunog ay, tumibok, ang kanyang puso at mukhang labis siyang kinakabahan. Hindi niya alam kung ano ang sitwasyon ni Nico, ngunit dahil nagkaroon ng putok, nangangahulugan ito na buhay pa ito at nakikipaglaban, at kung nakilala niya ang kanyang pagkamatay, hindi sana umalingaungaw ang putok ng baril. Ang tanging magagawa niya ay magdasal ng tahimik sa kanyang puso. Noon lang. Wow! Ang pasukan ng kuweba ng reta na iyon, ang dayami na inayos ng pagbabalat kayo ay nabunat ng isang kamay, ang bigla ang pagbabagong ito ay nagpasindek sa puso ni Sally, bulalas niya, ang sable sa kamay ay likas na patungo sa harap ng isang saksak. Snap! Gayun pa man, isang mainit at malakas na kamay ang humawak sa kanyang palso, at pagkatapos ay isang pamilyar na boses ang umalungaungaw sa kanyang mga tainga, ako ito. Ipinikit ni Sally ang kanyang mga mata at nakita ang pamilyar na mukha na pininturahan ng oil paint. Sa pagkakataong iyon, tuwang-tuwa si Sally at mabilis na nagiba ang ekspresyon ng kanyang mukha, at hindi niya alam kung iiyak o matatawa, ngunit sa pagkakataong ito ay bigla siyang nakaramdam ng gana na tumalon sa mga bisig ng lalaking ito. Sumunod ka dali. Ibinukin ni Nico ang kanyang bibig, hinaila si Sally palabas ng bunganga ng kuwebang ito, at dinala siya kaagad patungo sa harapan. Si Sally ay hindi isang mandirigma at hindi pa espesyal na sinanay, kaya hindi na siya makakatakbo ng mabilis. Pasimpleng binuhat ni Nico si Sally sa baywang, bumungad sa ilong ang banayad na amoy ng katawan, yamakap sa magandang malambot na katawan, dumampi sa balat na puno ng malambot na pagkalastiko. Nico ay walang oras upang isipin ang tungkol dito, ekstrang isang tao, ngunit ang kanyang sariling bilis ay hindi apektado sa anumang paraan, sa mga nakapaligid na kagubatan, terrain at tumatakbo. Tadadada. Bang. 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 Sa likod nila, tumaas at bumagsak ang mga putok ng matitinding putok, na pumapasok at lumabas, na nag-intertwine sa napakalaking fire net. Ang sali ay hindi kahit na na takot at takot sa isang mapanganib na sitwasyon, na hawak ni Nico, ang kanyang mga pisni ay namumula, ang ilang mga mainit, isang puso tulad ng isang USA. Bamalat sa buong katawan niya ang init ng dibdib ni Nico at ang kakaibang amoy ng lalaki. Sa sandaling ito, ang puso ni Sally ay gumawa pa ng isang napakawalang katotohanan na ideya kahit na ito ay kamatayan, kung gayon walang takot, hanggat maaari kung makasama ang lalaking ito. Biglang bumagsak si Nico, na tumatakbo, sa lupa, sinundan ng isang roll, at pinasadahan niya si Sally sa ilalim. Dahil dito ay lalong namula ang mukha ni Sally, at ibinoka niya ang kanyang bibig para sabihin ang isang bagay, ngunit biglang. Boom! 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 Isang nakakabinging pagsabog ang umalang-aungaw, ang lupa sa paligid ng bilog ay tila yumanig ng kaunti, na sinunda ng isang pagsabog ng snorting, na tunog ng basag na hangin. Ah! sinundan ito ng sunod-sunod na malungkot na hiyawan, ang mga mercenaryo sa likuran ng paghabol ay dumating sa tunog ng mga pasabog na pinsala ay itinaas, isang fragmentation type na marbles na binaril sa lahat ng direksyon, na tumusok sa katawan ng isang mercenario na tumuntong sa minahan na ito. Booby Trap iyon ang eksaktong inilatag ni Nico bago ang booby trap, upang kolektahin ang mga anti-personal mine na iset up, at sa wakas ay akitin ang kalaban na dumating, na bumubuo sa pagkakataong ito ang eksena ng pagpatay. Medyo may kalayuan si Rao mula sa lugar ng minahan, ngunit ang pag-aalsa ng alikabok ay patuloy pa rin sa pagkalusko sa likod ni Nico, pagkatapos ng pagsabog, agad siyang bumangon at sinabi kay Sally sa lupa, humiga ka at huwag gumalaw. Sa sinabi nito, kinuha ni Nico ang parehong mga assault rifles at sinugod patungo sa likuran, hinayla ang gatilyo gamit ang kaliwa at kanang kamay ng sabay-sabay. Tok-tok-tok! Ang dalawang assault rifles muzzle-sweeping bullet ay bumaril patungo sa direksyon ng field matapos ang pagsabog. Ang mga armadong mandirigma ng kalaban ay dumanas lamang ng epekto ng pagsabog ng booby trap na nakagambala sa kanilang pinagsamang pormasyon kahit na mula sa pagsabog ng booby trap na ito ay nakaligtas sa mga mandirigma sa maikling panahon ay hindi makapag-organisa ng isang epektibong pormasyon para sa counterattack. Ngayon na ang perpektong oras upang lipulin ang kaaway na manlalaban sa isang mabilis na pagkilos. Si Nico bilang Dragon Emperor, sa madilim na mundo ay tinatawag na Satan the Evil Existence, hindi pa lalampasan ang ganitong pagkakataon. Sa fire stripping na iyon, ang ilan sa mga kalaban na sundalo ay nakatayo lang, sila ay na-strafed at tinamaan, ilang mga sugatang sundalo ay gustong umatras, ngunit nahulog sa daan. Ang lalaking balbas ay hindi humakbang sa minahan, sa sandaling sumabog ang booby trap, siya ay nahulog sa lupa. Nang muli siyang bumangon, ang nakita niya ay isang kalunos lunos na tagpo sa kanyang harapan, na wala pang sampung mga mandirigma na nakaligtas. Huwag magpanik, counter-attack, bigyan mo ako ng counter-attack. Ang balbas na lalaki ay umungal sa galit, at sa kanyang light machine gun sa kamay, siya ay nagpaputok ng ligaw sa kanyang harapan. Sa paparating na putok, talagang bumubulusok si Nico, dapat sumabog, ang kabilang panig ay higit sa bilang, kung ang ganting salakay ay inayos muli, siya ay napapalibutan ni Sally sa ilalim, ay nasa isang napaka na sitwasyon. Ang proseso ng pag-atake, ay maaaring magbigay sa kanya ng isang tiyak na banta, iyon ay, ang balbas tao kamay ng light machine gun strafing. Bilang tugon, si Nico ay may malamig na pagpatay na layunin sa kanyang mga mata, at ang M17 na hawak niya sa kanyang kaliwang kamay ay nagstraf sa posisyon ng lalaking balbas, habang ang M16 na hawak niya sa kanyang kanang kamay ay tumawid sa iba pang mga mercenario. Ang balbas na lalaki sa harap ng sobrang matalas na pakiramdam, hindi siya napapalibutan ng anumang matibay na takip. Nang dumating si Nico na iyon ng makapatay na pagkakataon, tiyak na bumagsak siya sa lupa, sunod-sunod na gamulong, iniiwasan ang hanay ng mga bala na dumating. Nagwawalis. Ang lalaking balbas ay gamulong at umikot, naghahanap ng pinakamalapit na takip upang takpan ang ganting pag-atake, at sa puwang na ito, ang light machine gun sa kanyang kamay ay pansamantalang hindi nakapagbigay ng nagbabantang pag-aapoy. Ang panandaliang pagkakataon na ito ay sinamantala ni Nico, ang kanyang mga mata na pumapatay sa makina ay nagsiwalat, ang orihinal na mukha na lumubog na parang isang lawa ay biglang naging mabangis at pataas ay napigilan sa kanyang puso ng hibla ng galit na pagpatay na layunin tulad ng isang pagsabog ng bulkan na ganap na sumabog. Ang nakamamatay na aura ng katawan, ang malabong baha ng dugo na parang bundok ng mga bangkay na parang amoy dugo, ang sandaling ito ni Nico na parang uhaw sa dugo na hayop, ganap na nabuhay. Lamang mula sa kanyang sariling emanation ng isang maliit na hininga, ay sapat na upang gumawa ng mga tao puso at lakas ng loob pumutok, na ang pinakamakapangyarihang presyon ay isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan upang labanan. Ito, ang tunay na tunay na kalikasan ni Lord Magnus. Tok tok tok! Ang kanang assault rifle ni Nico ay unang nag sa kalahating bilog, pinipigilan ang firepower ng natitirang mga mercenaryo sa harap niya, at pagkatapos ay tinapakan niya ang kanyang mga binti at pinaandar ang kanyang pinakamakapangyarihang body combat technique flash charge. Nico na kaimba kapangyarihan pagsabog, sa ilalim ng buong puwersa ng isang flash dash, madalas na agad na pumutok pasulong higit sa 10 metro, ito ay isang mamamatay sa labanan siya. Sa isang flash dash, malapit na siya sa kinatatayuan ng kalaban, na sinunda ng isa pang flash dash. Si Nico ay tulad ng isang Diyos ng Kamatayan, na ang momentum ng hangin ay humampas pasulong sa isang mabilis na pagsabog. Pahina limang espesyal na pagpatay. Sa harap, isang mercenaryong nagtago sa takip, iniiwasan ang apoy mula sa sweeping assault rifle, at nang dumaan ang putok, ang AK-47 na hawak niya sa kanyang kamay ay nakaturo sa harap, at magpapaputok na sana ng ganting atake nguso. Gayunpaman, ang nakita niya nang siya ay lumitaw ay isang kulay dugo na talam. Sa kidlat, ang kulay dugong talam ay pumasok na sa kanyang lalamunan. Sa susunod na sandali, lumitaw ang figure ni Nico, na may dugong bakal na pagpatay na aura, na pumatay ng husto sa kampo ng mga natitirang mercenary. Ibinigay ni Nico ang dalawang assault rifle sa kanyang mga kamay, kaya ang pinakamahusay na sandata para sa malapit na labanan ay ang sable at kamao. Ganun din, ang natitirang sampu o higit pang mga mercenario ay nakita si Nico na parang gutom na tigre na tumatama sa pagpatay at pagpasok, naging magulo din ang kanilang forma sayon, kay Nico na patuloy na kumikislap sa ilalim ng katawan, ang mga sandata sa kanilang mga kamay ay hindi maaaring tumpak na ayusin ang layunin, kung laging may hawak na baril sa kamay, ngunit magiging sariling pagkukulang. Ang mga mersenaryong ito ay matitigas din sa labanan at alam nilang sa ganoong sitwasyon, ang tanging mabisang paraan sa pakikipaglaban at pagpatay ay sable sa sable at kamao sa kamao. Agad nilang binitawan ang kanilang mga sandata at bumunot ng kanilang mga espada, lahat sila ay buong tapang na sumugod kay Nico. Sa oras na ito, ang lalaking balbas ay naghanap ng takip, nang iset up niya ang magaan na machine gun sa kanyang mga kamay, patungo sa larangan ng digmaan, nang ang buong tao ay agad na natulala. Nakita niya talaga na pinatay ni Nico ang kampo ng mga mandirigma na nasa ilalim ng kanyang kamay ng walang kapantay na lakas, at isa-isang bumagsak ang mga mandirigma sa ilalim ng pamatay na pag-atake ng lalaking parang demonyo. Ang magaan na machine gun sa kamay ng lalaking balbas ay hindi may lock upang pontirya, ang figure ni Nico ay patuloy na kumikislap sa mga mercenaryong mandirigma na iyon, kung siya ay nagpaputok sa ilalim ng sweep, natatakot lamang na hindi si Nico, ngunit ang mga mandirigma sa ilalim ng kanyang sariling mga kamay. Gayunpaman, pakiramdam mula sa katawan ni Nico mula sa malalim na tulad ng isang bilangguan ng malaking takot, tinitingnan si Nico na napakalakas upang gawin ang mga tao na desperado na mga kasanayan sa labanan, ang balbas na puso ng lalaki ay bumagsak na ng kumpiyansa, ni Katie Ting na tapang na maglakas loob na sumugod at lumaban si Nico. Hindi kaya mabibigo ang operasyong ito, Daan-daang tao, nag-set up ng mga patong ng mga bitag upang patayin, ang kabilang panig ay limang tao lamang, ngunit nauwi pa rin sa kabiguan. Hindi, hindi ako natutuwa tungkol dito. Ang mga mata ng lalaking balbas ay kumikislap sa hinanakit at sama ng loob, malamig, isang kislap ng liwanag sa kanyang isip. At ang babaeng iyon. This guy appeared here, dapat nasa dekalayuan din yung babaeng iyon. Hanggat mahuli natin ang babaeng iyon, ang laban ng nasa kamay ay maaaring baligtarin. Ang balbas na lalaki, nasa sabikat at pataas, ang kanyang katawan ay gumalaw ng mabangis, swept forward, hindi upang sumali sa santukan pagpatay larangan ng digmaan, ngunit patungo sa harap ng screen. Sa puntong ito, may limang natitirang kaaway na mandirigma kasama si Nico. Kapag siya ay muli stabbed isang mercenaryo mandirig malalamunan, siya fiercely sensed isang rush ng hangin, siya glanced sa labas ng sulok ng kanyang mata, ay upang makita ang balbas tao sprinting forward figure. Damn! Agad na bumangon si Nico sa sobrang galit, ang balbas na lalaki ay tumakbo pa sulong patungo sa direksyon ni Sally na nakahiga sa lupa. Kung sumugod ang lalaking balbas, hindi makalaban si Sally, isang mahinang babae. Patayin! Galit na bumangon si Nico, ang kanyang katawan ay humampas pa sulong, at ang dagwang sable sa kanyang kamay ay sunod-sunod na kumaway, na nagpapataas ng isang bakas ng kulay dugo na mabagsik na talas. Si Sally ay nakahiga sa lupa at hindi gumagalaw, siya ay namumutla at labis na kinakabahan at nag-aalala. Hindi ko alam kung gaano katagal, pero bigla niyang nakita ang isang matipuno at matangkad na mabangis na lalaki na humahanggos patungo sa direksyon niya, at sa pagkakataong iyon, nablanko muna ang isip niya, tapos nag siya, iyon lang kalaban. Takbo! Ito ay isang likas na reaksyon sa bahagi ni Sally, at mabilis siyang bumangon at tumakbo patungo sa likuran. Ang hakbang na ito ay upang pabilisin ang balbas tao na natagpuan ang kanyang tugay gaya ng oras, sali isang galaw sa ilalim ng balbas tao agad na may isang pakiramdam, ang kanyang bibig itinaas ang mga sulok ng isang kahindek, hindek ng ngiti, bilis, chase, sali. Sa oras na ito, ang puso ng lalaking balbas ay kahangahanga, at bigla niyang naramdaman ang isang matalim na makinang pamatay na umaago sa kanyang likuran. Ang balbas na lalaki ay walang inisip tungkol dito, at ang magaan na machine gun sa kanyang kamay ay itinaas patungo sa likod, na umuugoy at nagwawalis. Ang sunod-sunod na mga putok ay hindi napigilan ang papalapit na aura ng takot na nagdala sa balbas na lalaki ng isang pakiramdam tulad ng si Lord Magnus na nangingibabaw sa impyerno sa lupa ay bumaba, na walang dinadala kundi ang pagkawasak at kamatayan. Whoosh! Stiply, ang balbas tao sulok ng mata ng mga mata jump, kanyang afterglow nakita ang kanang bahagi ng katawan tindig isang figure ay mabilis na kumikislap sa. Agad na pinaikot ang light machine gun sa kamay ng lalaking balbas. Phew! Gayun paman, isang kidlat mabilis na sipa sa paa ang naunahan ang pag-atake at marahas na tumama sa kanyang kanang braso. Bang! Ang light machine gun sa kamay ng lalaking balbas ay agad na lumabas sa kanyang kamay, ang kanyang puso ay namangha, sa pagkakataong ito ay naabutan na niya ang harapan ni Sally, ang kanyang mga mata ay isang mabangis na kidlat, ang kanang kamay ay isang matalim na kidlat, isang saber patungo sa diretsyong sinaksak sa harap ni Sally. Desperado ang lalaking balbas. Naramdaman ni Sally ang malakas na hangin sa likuran niya, at nang lumingon siya, ang tanging nakita niya ay isang malamig na sable na tumutusok sa kanyang puso. Sa sandaling iyon, natigilan si Sally, at ang kanyang buong katawan ay nababato at kahoy, ang kanyang isip ay blanko. Sa paglipas ng panahon, marahas na naramdaman ni Sally ang isang malakas, makapangyarihang braso na mabangis na binuhat siya, at pagkatapos ay ang kabilang kamay ng pigire ay namulaklak sa isang sinag ng kulay dugo na sipon, diretso sa lalaking balbas na dumating upang pumatay. Ang oras ay tila nagyelo sa ganitong paraan. Nang bumalik sa katinoan si Sally, nakita niyang nasa gilid niya si Nico, nakatali ang kaliwang braso sa katawan niya, inilagay siya sa likuran niya. At hindi rin kumikibu si Nico at ang lalaking balbas, napapikit siya nang biglang namula ang buong tao, nakita niya ang lalaking balbas sa mga kamay ng saber sa katawan ni Nico. Ang dogwang sable na hawak ni Nico sa kanyang kanang kamay ay sinaksak sa lalamunan ng lalaking balbas hanggang sa walang hawakan. Mamatay na magkasama. Nang maisip ito, naramdaman na lamang ni Sally na ang espiritual na haligi na sumusuporta sa kanyang lakas ay bumagsak, ang kanyang mga mata ay namumula, ang mga luhang kasing laki ng butil ay lumalabas, at siya ay sumigaw, na mukhang walang magawa at nagdadalamati. Sabi ko Sisiu, hindi pa ako patay, ano ang ibig mong sabihin nagmamadali kang umiyak sa pagluloksa? Malamig na dahan-dahan ang boses ni Nico. Natigilan ang mukha ni Sally, pagkatapos ay lumabas ang isang malaking sorpresa, hindi niya maiwasang mapabulalas, ikaw, buhay ka pa, ikaw, ikaw, ako, ako, woo woo Sa sobrang saya, hindi alam ni Sally ang sasabihin at nauwi sa paghagulgol. Si Nico ay lihim na umiling, ang mga babae ay talagang hindi maintindihan na mga hayop, masayang umiyak, malungkot. Umiiyak pa rin. Kalmado pa rin ang mukha ni Nico na parang tubig, tinitigan niya ang balbas na lalaki, dahan daw ang hinugot ang sable sa kanyang kamay, ang hakbang na ito ay para maiwasang biglang mabunat ang sable sa ilalim ng lalamunan ng kabilang partido ang isang dugong pana na direktang bumulaga. Kahit sino ay hindi gugustuhin maspray sa lahat ng ganoong araw ng dugo sa ilalim ng harapan. Pagkatapos, hinugot din niya ang saber na nakasaksak sa tagiliran niya. Nang dumating ang kutsilyo, bahagyang gumalaw ang kanyang katawan sa takdang oras, upang hindi tumagos ang kutsilyo sa mahahalagang bahagi. Ganun pa man, para sa kanya, na nasugatan ng husto, ang sugat mula sa laslas na ito ay parang dayami na nabasag ang likod ng kamelyo. Gamit ang sariling lakas, hila-hila ang sugatang katawan, winalis ang balbas na pinamumunuan ng mahigit tatlumpong armadong mandirigma, ang pagpapatawad kay Nico ay palaging isang baluktot at malakas na katawan, sa sandaling ito ay nararamdaman din niya ang walang katulad na kahinaan. Mag-flutter. Umupo si Nico sa kanyang kwitan at huminga ng malalim. Nagmamadali ding tumingkayad si Sally matapos itong makita, minsang tumingkayad, ay ang makitang patuloy na lumalabas ang sugat ng kutsilyo sa katawan ni Nico, natarante siya at nagmamadaling sinabi, ikaw, dumudugo ang sugat mo. Sa larangan ng digmaan, ano ang kaunting dugo? Ang tono ni Nico ay walang pakialam, at pagkatapos ay ang kanyang ekspresyon ay isinalin sa isang layer ng kalungkutan, malumanay na bumubulong sa kanyang sarili, at saka, ang pagbuhos ng mas maraming dugo ay hindi maibabalik ang buhay ng mga kapatid kung iyon. Natigilan ang mukha ni Sally nang marinig ang mga salita, at pagkatapos ay medyo nalungkot at nag-guilty. Naalala niya na noong una, si Nico at ang iba ay kabuo ang limang tao na nagligtas sa kanya, ngunit ngayon, si Nico na lang ang nag-iisa. Kinagat ni Sally ang kanyang mga ngipin, hindi alam kung ano ang sasabihin, at sa sandaling iyon. Dumagundong! Sa himpapawid, may isang pagsabog ng dumadagendong na tunog na umalang at pagkatapos ay makita ang mayayabong na rainforest ng mga sanga at dahon sa itaas na parang tinangay ng unos, bumabagsak sa silangan at kanluran. Sa sandaling iyon, hinailan ni Nico si Sally sa kanyang mga bisig at itinago ang kanyang sarili sa isang kanlungan, ang kanyang mga mata ay tumatalas at tumataas upang tumitig sa itaas. Alam niya sa kanyang puso na iyon ay ang tunog ng mga baril ng helicopter na lumilipad sa unahan. Hindi ko alam kung kaaway o kaibigan. Maya-maya lang, isang malutong na boses ang nagmula sa headset ni Nico. Lord Magnus, ito si Lucas Murphy, Captain ng Special Combat Service, pasok ka. Pumasok ka, pakisagot. Sa tunog ng boses, nakahinga ng maluwag si Nico. Dumating na ang mga reinforcement. Sa itaas, limang helicopter gunship ang umiikot. Isa sa mga helicopter gunship, isang babaeng na camouflage combat uniform ang kausap sa headset, napakabata niya, nakasuot ng camouflage combat uniform na parang tailor-made, ang suot niyang katawan ay tamang-tama ang magiging sobrang sexy niyang bumpy curve outline, mukha tulad ng isang pilak na plato, kilay tulad ng isang malayong bundok, isang pares ng may tuldok-tuldok tulad ng mga mata mag-aaral flash ang kalmado kulay, ang katawan ay isang magiting na ugali ng isang babae. Ang katawan ay may magiting at magiting na aura. Ang kanyang kagandahan na may isang uri ng kabayanihan na aura, upang tingnan ito ng mga tao ay malaman na hindi siya malambot na babae. Siya ay walang iba kundi si Lucas. Sa oras na ito, tinanggal ni Lucas ang kanyang headset at sinabi sa malalim na boses, na namin ang posisyon ni Lord Magnus, ipaalam sa lahat ng mga sundalo na dumaong kaagad at simulan ang pagliligtas. Hindi nagtagal, tumalon pa baba ang isang figure sa gitna ng hangin na may parachute. Sila ay walang iba kundi ang sundalo ng Special Combat Service. Pagkalapag, inalis ng mga mandirigmang ito ang kanilang mga parasyot gamit ang mabilis na mga kamay at sumugod sa direksyon na ipinakita ng tagahanap. Sa lahat ng paraan, nakita ng mga mandirigmang ito ang nakakagulat na larangan ng digmaan, nakita ang mga bangkay na nakahandusay sa isa lupa, naisip nila kung gaano kalakas ang labanan. Si Nico ay lumabas kasama si Sally, at ang sundalo ng espesyal na serbisyong pang combat ay dumating kaagad pagkatapos silang makita, at ang hitsura na ipinakita nila nang makita nila si Nico na puno ng dugo ay isang lubos na pagkamangha at paggalang. Mayroong kahit isang pahiwatig ng panatikong paghanga sa bagay na ito. Dahil nakatayo sa harap nila ang kanilang Diyos Diyosan, at ang malakas na tao na kanilang sinasamba. Inutusan ni Nico ang mga kawal na alagaan si Sally, mag-isa itong naglalakad patungo sa harapan, mukhang malungkot at depressed ang likod. Alam ni Sally na ligtas na siya sa sandaling ito, at nanatili ang kanyang mga mata sa kumukupas na figure sa kanyang harapan, marami siyang gustong sabihin at labis na pasasalamat. Sino siya? Hindi maiwasang magtanong ni Sally. Naalala niya noon na hindi niya alam ang pangalan nito pagkatapos ng lahat ng mga escapade na ito sa ngayon. Ang mga sundalo ay walang pangalan sa panahon ng misyon, isang codename lamang. Kaya, ang nakapaligid na sundalo ng Special Combat Service, walang tumugon sa mga salita ni Sally. Please? Tell me? Sino siya? Please? Hinawakan ni Sally ang braso ng isang mandirigma sa tabi niya at patuloy na nagsusumamo. Pinagmasda ng sundalo ang nagsusumamong mukha ni Sally, hindi niya matiis na tingnan ang malungkot ngunit malabundok na figure sa kanyang harapan, baka sa kanyang mga mata ang paggalang, sinabi niya, ang kanyang pangalan ay Lord Magnus. Matapos banggitin ang pangalang ito, pumasok din sa isip ng mandirigmang ito ang isang alamat tungkol sa pangalang ito. Pagpatay sa pangalan ni Lord Magnus,